Tinaguan Farm! Oh yes, fresh. Sana all nakaligo na. Kasi nga po may uyab na naman sa bago. 4. So, now we're here. Asan na aking kaibigang oso? Hello? Asan si Gwen? Umuwi? Bakit? Ano nangyari? Ha? Ay, nag-away sila? Nag-away sila? Kaya siya umuwi? Ayan na, another hapon here at Hinaguan Farm. Tingnan na natin yung kanilang pinapagawa. Ano ang update? Ala! Wala na. Nalis na. Ang bilyaran. Binenta na. Ay, ililipat doon sa ilog. Here's the update. Ala! Ala, si Adib dito, ala! Ala, si Adib. Ba't umuwi ang oso? May ganap daw? Wala. Baka uwiin siya kasi nandun si Scarlett. Ayaw nga pala. May event pala si Scarlett. Ano naman, Vic? Balik ka na, Vic? Wow, fully tiles, apakayaman. That is what we call abstract tiles. Foreman, ala, Foreman, oh. Foreman. Oh, no. Ano? Sabi mo, ano? Ano? Sige. Kala mo ano? Sasakit na yung ulo mo niya mamaya. Sas. Puro ka nalang pagod lagi. Ano mother? Ha? Nga naman? Ayun o! Natikman mo? Lami? Weh. Mother, lami ang ulam. Hala, mas lami iyon. Doon namang order yun, ma. Wala na ka natira kanina. Hindi ka pa rin tapos dyan. Hindi ka na naman nag-mask. Na. Ay, hi. Kuya, hi. Kamusta na pala ano mo? Nakalabas na? Ang asawa mo? Na-admit. Hindi na-admit. Ang sinasabi ko sa'yo eh. Oh! Ano na naman to? Ha? Nga naman? Wala matampiran siya paggabi. Ayun. Di sab. Hindi tayo naman si Ramsey willing to help. Para sa to pa. Lagyan ng simento. Tapos? Para hindi Ay, ma... butas dyan sa... Pinakapaa niya. Magiging pinakapaa nung nung mga backdrop. Pwede na tumba. Correct. Ang galing. Iba talaga si Architect Ben Damage. Ikaw na. ang tiles mo nagamit pa, no? Dapat yan sa inyo yun dito para lagi ka nag-ano, Wala na ilagay. Sa... nagmamask. May Maxtin. nalagay na yung nalagay na yung fakers dito sa loob. Ayan, dito rin ilalagay yung fakers. Hindi pa pala na-hanger yung iba kasi nagpabili na ng mga bagong hanger para sa ibang costume. Ayan pa yung i-hanger ko mga mams. Kakaloka. Ang dami na siya, oh. Pwede na magamit yan sa kasalan, no? Bakit hindi nilalaman na dahil? Ito lang ilagay. Gaya ko niya.
Ito na ilagay na ito. Na i-display na. Ah, ayan. Sa mga corners. Dito pa. Oh, sa kanto. So mag-aano pa ng ibang halaman. Ayan. Nakalagay na dyan para hindi na sila sa nakaikot. Dito sa bungad, wala pang halaman. And dito sa kanto. Diba? Palibutan ng halaman. Mas greeny, tignan, mas maganda. Ang galing. Ay, sa gilid? Ah, okay. Para hindi siya sa sahig Pagod nakabutang. kasi yan yung mga naggamit. Estada siya. Bongga, o diba? Diyan na siya lahat. Ayan na. Sa tugsok. Para alangan yung tsinelas mo. Agoy. Hindi ba babagsak? Wis. Pichel. Langanin. Sakto. Langanin. Baka bumagsak. Agoy. Ano overtime ka din? Bakit soft drinks? Kasinaw rin si Daw. Para kulay, Sinaw-sinaw. Ano sa Tagalog na sinaw? maliwanag, kuminang. Para Parang sinaw gani. Lako kabalo unsa ng sinaw sa Tagalog. maliwanag. Maliwanag? Maliwanag, pahayag. Yan maliwanag yung ano, yung kulay ba niya? Yung pagkag madulas, dan Dulas. Danlog, o yan. Madulas. Para madulas. Para shiny, makintab. Oo. Yun na lang. Yan na lang. Kelvin ba? Naroon tani kay para mineral. Andito na si Arson TV! Uy, grabe kayo. Hindi tuloy naubos yung mga tinda namin. Kasi sabi nyo hindi masarap. Wala. Ang ganda ng caption ko. Oo. Hindi daw masarap, ana. Walang tira, sana may dala ka. Tapos yan. Munggo. Nahay munggo. Munggo na lang isa order. Ay, daw ka order pa yun. Nandyan na. Naglaban na kayo? Yes! Ako rin, ang dami kong bedsheet na lalabang ngayon. Yung mga pinalitan sa kwarto. Yung mga bedsheet. Yung sa kwarto? Yung mga bedsheet yung... Oo ba? Ay! Wow! Nilabahan mo na kina sa kwarto? Wow, thank you so much. Yung sa akin? May pinipili pala siya. Pero sa kwarto naman yan, dun sa basket. Pero yung ano lang mga pinag sa... Hindi, yung kumot ko talaga, ako nag-ano nun. Kasi iba yung laban na ginagawa ko. Ano naman yan, mother? Ay, sa bawal yun. Bawal yun sa video. Babae pala yan. Dito naman na sa garden. Ay, hindi to garden eh. Kasi ang garden ba para bulaklak? Dito na, puro tanim. So, meron na ritong talong. Uy, yung kangkong ang bilis ha. Ilang araw na to, nak? Ang kangkong, ayun ang bilis. No? Ganyan na ba siya talaga? Wala. Buto yan, di ba? Ang bilis oh. Para dito na lang din ako.
kukuha ng ibang gulay. Para sa tindahan. O, diba? Ayan yung mga talong. Oh. Maganda talong palakihin kasi pantinda ko ba sa torta. Ayan. Yan ang mga kaganapan dito sa Hapon. Dapit Hapon sa Hinaguan Nature Park. Thank you so much for watching.